Hi guys! What's up gentlemen? Today I'm gonna show you kung ano yung mga everyday carry ko. Syempre na iba siya kasi new normal na ngayon eh. So I'll start with yung pinaka-importante. Yung mask. Okay, tawag sa mask na to is shuriken mask. It's made of neoprene material. Neoprene is yung mga ginagamit sa mga mouse pads. It's waterproof. See? Ayan. Narinig niyo ba ako? Covered yung nose and sa ilalim. And it comes with pouch for mask filter. So, I bought this 50 pieces na. This is PM 2.5. And inside, may charcoal filter. Para ikabit, fold nyo lang. And then, ilagay dun sa bandang gitna. There you go. May filter na ang ating mask. Ayan. Okay. Tapos, napansin ko kasi na parang pag matagal kang nagsusot ng mask, masakit na sa tenga. So, ito optional. Bili kayo ng ear grip. Maraming tawag dito eh. Ear hero, ear saver, ear grip. Ayan. Ganito na siya, parang ayan, no? Tignan nyo. Okay ba? Okay ba? Okay. Maganda to kasi nakakahinga ako mabuti. And by the way, ang reason ko pala while I'm using reusable cloth mask is because I read an article na parang they're saying na ang daming mga waste due to medical supplies hindi siya biodegradable. So conscious effort ko na use reusable materials na lang. At least 'di ba, hindi ka rin tapon lang ng tapon. Sayang sayang. Sasayangan ako more than anything else. And next is you have the face shield. Okay. I got this online. By the way, I'll send you the links down below, sa comment below, or in the description kung saan ko nabili. Ito for me is the best. It's the best face shield in the market right now. Ang forma lang niya eh. Diba? Nakita ko lang siya sa Facebook ad. Tapos yun nga, forma niya eh. So, binili ko. Ang dami ko na rin face shield kasi minsan natutupi. One time, I had this face shield na basta sobrang mura lang nabili ko. Parang 60 pesos or 40. Tapos, ilagay ko siya sa dashboard ng kotse. Bigla siyang tumupi. Kaya, ang pangit na. So, I bought yung acrylic. At least, pangmatagalan na. Medyo expensive lang siya. Pero, pangmatagalan na. Ayan. And, next is gloves. Here we go. Gloves. As you can see, it's silicone. Recyclable, reusable ulit. Just wash or sanitize first. Tapos, let it dry. Tapos, you can use it again. Yun nga, I'm not, I don't like waste. So, yun. I opted for yung mga reusable materials. Pati ito, matagal. Pati yung tibay niya. Look ah. Diba? Parang Michael Jackson. Ayan. Mahirap nga lang siya tanggalin. Tapos, suit ko na siya after lumabas ng kotse.
para I don't uh, contract the virus. I'll remove it na. Next is ito, my own brand, No Rub, No Love sanitizer, all-purpose sanitizer. Mapapansin nyo, it's with carabiner. Tapos, I attach it sa bag ko. This is my bag pala. There you go. Para pag lumalabas ka, sabit mo lang to. Diba? Tapos, pagka gusto na mag-sanitize, gano'n mo lang. See? Para hindi ka na bukas ng bukas. Diba? Tapos kukuha ka, diba? Tapos mag-alcohol ka. At least ito, nasa labas lang. Nasa labas lang. Tapos, spray ka lang. Diba? Galing, no? By the way, I use Hygieia. Hygieia is an all-purpose sanitizer. Pwede gamitin sa bahay, sa kotse. It's water-based, odorless, pati hindi safe on skin. Ayun, hindi siya nagda-dry, unlike alcohol. Tapos pwede rin siya sa surface. Kahit ano surface, metal, wood. It's safe on skin din. And next is my no contact tool. This is called a no contact tool. This one I carry in my back pocket. Ito. Di kita eh. Sa back pocket. It's made of, I think, brass. And then there's a silicone tip. This one I use for pushing the elevator button. And this one, itong parang what do you call this? Basta ito. I use this to open doors. And also you can use this tip for yung when you want to input your pin code sa ATM machine, sa mga ganon. Marami siyang practical uses eh. Yan. Okay. Syempre, diba? Naka-face mask ka, naka-face shield. Mainit. Diba? So, I make it a point to carry with me pumaypay. Foldable. Para malamigan. Syempre, diba? Like, pag nag-grocery, pila pa rin. Pag pupunta ka sa bank, pila pa rin. So, alam mo yan, hindi mo maiwasan na mainitan. So, importante sa akin yung pumaypay. And, ito, important din, you need to have a ball pen. Kasi, diba, parang hassle or delikado rin gumamit ng ball pen in public. Yung provided ng store, kasi ang dami na humawak eh, hindi mo alam kung saan sila nanggaling, nag-wash ba sila ng hand. So yan. And then yeah, wallet, I don't bring a lot of money. Puro cards lang to. Actually, this is a card wallet. Yung mga important lang. Credit card, ATM, debit card, license, UMID, yun, ano pa ba, mga advantage cards, mga ganyan, yun lang. Tapos money siguro mga 500 lang for parking lang. What else? Cellphone, it's very important.
So, later, I'm gonna show you kung how I dress in full battle gear. Tapos kung paano ko ginagamit yung mga essentials ko. Alright? See you later. Thank you.